now, may bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico forever. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter na dalan at saray ay sa kialinawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbalay at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay liknaay babalay manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay kapaborito RJ Jimenez liknaay babalay naringalan Lunes hanggang Biyernes DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan liknaay babalay. Alas 8:04 la kabasan kasumpalan yun nangalan sa programan Early in the Morning. Nakapaborito Orly Navarro wadjala sa programa mat yung may paruntal na saray petepeteg dan matuan likna ay balay. Petsa 17 la da bulan na Hunyo 2026. Siyempre dyan aspeto technical engineer Nexon Dakal. Alop Cantabayo Balot, amigo yo RJ Vera Jimenez at your service always. So, kumusta kila namin pinablimiran dumarungal. Bali-bali may serbisyo publiko para da saraya walay bukol. Nangalan nyo si Dr. Quizon. Dawatan no June 27. Jada Istasyon, Tatang Tanagagi. Ilang tulong dasaray walay bukol dito na yun na ipanangnang na ipa-check up. Saray liknaan ng balay medyo akwanta no liknaan nyo mat dakalay singa immune natutalak na immune la dasaray issues dita na dasay Senado Tatang Tanagagi pero natan may special session kaya patawag ng Presidente Ferdinand Bongbong Marcos nanangnang na siya paray unatindi. Pero ilalo anday unatindi si Senator Joel Villanueva. Di tres sila ranto Pero nagpasaklolo na sa Korte Suprema itong si Senator Alan Peter Cayetano. Para ipawalang bisa yung kanilang ginagawang pag-elect ng Senate pro tempore ng 12 senador dahil siyempre 11 sakira San Simmabe si Senador Ches Escudero ganyan na nilikira na Senate pro tempore ay socialist pero agawan insan siya balot karuman ganong gapi senador singa press conference
Nasaramay 18 na Marines sa tateng tanagagik. Pero may kayo, Engineer Nixon, tawalay binitlada. Ay kabyangan na sa media. Pambitlan nila waris, nga wala ang ablit. Akatsep, sa may sakay, kabkabat timat, ang kurman, walang telebisyon. Biniladay nga ranto, tatang tanagagik. Sige, nasyuparay sangkot ditan, ibulgaryo. Pero sa irap ditan, no paano niya napatuan, no paano niya napamintuan. Ya talagan sangkot, iraraya. Katuya, so babagak lang tinan ni man, singa na immune laray tutuo. Agdalanta, non ti panisyanda, tatang tanagagik. Singa antam may kinlabat la, singa walay panangitawag sa atan Pati si Senador Kiko Pangilinan o nitan mangisigop na kaso. Dasarayay binwalon marin sa impanengneng damay kyan. Amay litrato litrato raya. Ni katiting wala naman silang ebidensya, litrato lang. Paano na Senador Kiko Pangilinan pero sa agto na palagpas. Kay bad sa amin panengneng litrato so pamilya tunya. Nitan, so pamilya mutla, so pantutungtungan. Ewan man si Aaron Cuneta, tam pamilya to, medyo Paul, Quantumat, at tatang tanagagi. Yan na mangisigop yan na kaso. Sige. So, abangan po natin kung anong kainat na ng special session kasi dakal. So, sara may makanakanan na loy, yan upag pasaditan. May napag inabangan na saray madlang people nakanakanan loy at ateng tanagagik. Si katutan so sitwasyon sa kwanto may kumparik ya manginginom trial by publicity o sige nitan names nalaray kabyangan na media ay babagan na nahatiran din ng supot. Supot balot malagsi rin, supot labat. Pero 1 million, Engineer Nixon na unsus tulad supot tan. Kabawal giray supot natan. Pero aramay allegedly senador, congressman, malita balot. Balag Sige, teknaan nyo 0945-183-4352. Karuman mo't kahapon ipinresenta kay Police Brigadier General Badwa yung ating pong regional director dito sa Region 1 yung mga 332 Engineer Nixon, pakita mo nga 332 na mga baril, iba't ibang klase ng baril. May mga short na baril, short firearms, ayan, nakikita nyo sa inyong screen. At kinakapanayam dyan si Police Superintendent Badwa, Hubincio Suriben Badwa Jr., ang OIC Regional Director ng ating lalawigang Pangasinan. At sa background nakikita natin sa ating screen yung pong
mga iba't ibang klase ng baril. Meron ho dyan ang confiscated, yan. Meron po dyan yung voluntarily surrendered, yan. At yung iba naman, yung mga dineposit na mga baril. Na yan ay umaabot sa bilang na 312. At lalong pinalakas yung kampanya sa loose firearms dito sa ating lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Police Colonel Dennis De Leon, ng ating OIC Provincial Director, lalo na itong nalalapit na ho yung barangay election. Yan. So nanawagan na rin ang ating kapulisan sa pamumuno ni Police Brigadier General Provincio Badua Jr., Regional Director, at ni Police Colonel Dennis De Leon, sa ating mga mamamayan dito sa Pangasinan na voluntaryo ng isuko yung mga armas na walang lisensya, ano ho. At lalong paiigtingin yung kampanya laban sa mga loose firearms. Dahil siyempre para di po yan magamit sa anumang krimen o kaya taliwas sa batas. Yan. Lalo na itong nalalapit na eleksyon. So, kaya pangidayo tayo at liderato na kapulisan at luyag na Pangasinan. For a job well done at saya pansusukisok, pangeral, pangukumpiska at saratan iran nga po'y lisensyan paltog. Ganon din sa mga sibilyan. Dayuan timot iraya ang isurrender. Yan. Nasaratay paltog da. Tasay nagagawad sa tan Engineer Nixon. Kung minsan di na nila nare-renew yung kanilang lisensya, pag di mo na nai-renew yan, syempre magiging loose firearms yan. At syempre baka ikaw ay magiging subject ng operation katok, parang gano'n. O kaya isu-search yung bahay, kaya yung iba dyan ipinresenta kahapon, yun po yung diniposito. Kaya mayroon hong mga deposited firearms na nandyan. At napansin din natin yung napakaraming shotgun. Magugunita na yan po ay diniposito nung ating pong mga barangay kapitan. Dahil noon na-issuean sila ng shotgun, ilang depensa sa mga lugar na may mga nagiging problema noon, pero wala na. Lalo na yung cattle rustling, pero ngayon wala na ata, na-solve na rin. So yung mga shotgun na yan nakadeposito sa ating pong mga PNP police station yan. So nanawagan si Police General Brigadier General Badua at si Police Colonel Dennis De Leon sa mga mamamayan na maging masunurin yan. Para sa ganun malayo sa anumang kaso, may reply na kasuan. Na Irlanda kay paltog. Good morning, Saray. Good morning pala sa ating Police Information Officer, si Ma'am Eileen. Good morning, Captain Eileen.
Morning sa mga nakikinig yan ho sa may Sual, Pangasinan. Lalo na dyan sa Barangay Kawayan, Sual, Pangasinan. Kaya pagani-gani Kapitan, si Migon Liward. Morning Tana ditanad Barangay Kabalitian Island. May manag kumpuni na saray fish cages ditan. Si Insan, nabuntok ang malamat na matabataban bangus. Hehe. Nagaylay samit na bangus. Nunan lapo ditanad balay na Sual, Pangasinan. Talagang mataraba. Pero ko so amay kinto Engineer Nixon amay buntot ikul. Siyempre wala da fresh kyan amay demand paglay na tao. Alagan bali-bali kababalag na bangus ditan tangapaga Engineer Nixon. Makanunot may amigok ditan. Amigo midtan nya bayagla nakalingwan amo si Katuman so manangiter ya bangus at si Katayo. Buntukan ta ka makanunot. Siguro na eleksyon la makanunot. Tana da balay na mapandan sa Soriano family, good morning. Tana siyempre si Insan Philly Tigno. Saka si Insan Ray Tigno, good morning. Diyan sa bayan ng Binmalay. Tana da public market da balay na Linggiyen. Kumusta kila na Minditan? Yada Malingas Public Market. Aminlayan Dudengal, good morning. Yada saya na programa tayo likna ay balay. May manutupet noon tumatla sutulong nasara may toda-toda ditanad malimpek. Mapagat konekta tayo kinan Councilor Jonathan Ramos. Talagang nilalaban turata naraya may aga kaawat. Nasamay ayuda ya fuel subsidy aga na ipilay nga randa. Lapo OJT sunan lista nako po na MSWDO. Sa iba pang balita, tuloy-tuloy yung pagtalima ng Grand 88 Gaming Corporation sa kanilang corporate social responsibility. Rin po yung kanilang araw-araw na binibigay na share sa PCSO. Mayroon po yan. Sa araw-araw na pagbobola ng Small Town Lottery, mayroon hong binibigay na share sa PCSO. Siya namang ginagamit ng PCSO para ho sa pagtulong sa ating mga mamamayan. Magitan ng pagbibigay ng tulong sa pagpapagamot at mga ambulansya na ibinibigay ng PCSO parte po doon ay nanggagaling sa share ng Grand 88 Gaming Corporation na nagpapalaro ng Small Town Lottery dito sa ating lalawigang Pangasinan except Dagupan City. At syempre sa kanilang mga may tawag po dyan yung mga kolektor, yung mga kabo ay meron ding obligasyon ng STL sa tuwing sila ay may karamdaman, alagang-alaga din itong mga kobrador at kabo. Mayroon hong mga binibigay na tulong ang Small Town Lottery. Wag naman sana
ng Grand 88 Gaming Corporation. Wag naman sana pero siyempre pagka may namatay dahil lahat naman pupunta diyan, mayroon hong para ho sa pagpapalibing na according to an information 20,000 ata sa mga kolektor nila yan. So yung kanilang obligasyon kanilang nagagampanan at yan naman isa dun sa pinagbabasihan ng PCSO para ho sa tuloy-tuloy na pag-operate ng naturang korporasyon. Dahil pagka nagagawa mo yung obligasyon mo, walang dahilan para di ma-renew yung iyong lisensya. Kaya sa ngayon, talagang nagagampanan ng Grand 88 Gaming Corporation ang kanilang obligasyon, pati na yung corporate social responsibility na walang nasawang tumutulong, kawang gawa, at bukod pa dyan, yung kanilang share ay naibibigay ng tama at naibibigay sa tamang oras ng Grand 88 Gaming Corporation sa may PCSO. Naibibigay ng tama at nasa oras sa PCSO ang kanilang share. Yan. Kaya ang pagtangkilik sa larong legal, bukod sa ikaw ay maaring manalo, ay nakakatulong ka pa sa iyong kapwa-tao. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na papremyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro. Dito sa Grand 88, panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Yan ho ang Grand 88 Gaming Corporation. Sa bawat taya po ninyo, pwede kayong manalo at nakakatulong pa tayo sa ating kapwa-tao. Yan. Mapulay malami oras sa isang programa Liknay Balay. Sublayla sa programa na PAM sa Binmalay, PEM sa Binmalay. Yan. Paninilbiyang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Ang sublaylatan. Kasumpala na pigaran makanan na paimano jad Speto Technical Engineer Nexon Dakal. Akalo pakantabayo balit amigo yo RJ Jimenez at your service always. Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Sa iprograman mangiter na dalan